Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, how are you? Ito, okay naman. Surviving. Tama yan. Ako, naghihintay talaga ako. Sana may lumipad na 10,000 dito. Gusto ko na tumawag kay Kuya Will eh. Ako din, actually. At sabihin ko, salamat Shopee. Pwede ba? Pwede ba yun? Ay, nako, nakaka-lurky talaga. Oo. Kanina nga lang, tayo partner. nakaantabay sa pera, no? Truth. Kanina nga bago magtambalan segment nagbabasa ako. Tapos meron na naman ako nabasa na article na mga listahan ng mga restaurants na nag-decide na mag-close. Kasi hanggang ngayon GCQ pa din. Nakakalungkot kasi yung mga iba matagal na, yung iba last year lang, yung iba kauumpisa lang, kau-open lang. Tapos syempre, 'di ba, partner, ang hirap talaga kapag ang business mo may kaakibat na renta eh. Kapag kasi may rent, talagang syempre magbe-base ka rin naman sa pambayad mo sa rent dun sa mga kikitain mo. So kung wala ka namang kinikita, anong pambayad mo dun sa rent? So ano din purpose para mag-continue? Kung baga ang mangyayari nun, parang binubuhay mo talaga. Pag itutuloy mo, parang binubuhay mo yung yung may-ari ng lupa, habang ikaw naman ito nagpapakahirap, nagpapakamatay, kukulang pa sa mo, sa mga cost mo yung kinikita mo. Actually walang kita eh. 'Di ba, lahat ng pasok ng pera papalabas. So parang lumalabas, nagpapagod ka lang. 'Di ba, may kakilala nga tayo na ang mahirap niya, nakakontrata ka halimbawa 1 year o kaya 2 years, meron ka pang remaining months para 'di ba matapos yung kontrata na yon. So in other words, kahit wala kang kita, 'di ba, babayaran mo talaga. Correct. I'm not sure pag na-close mo, kailangan pa bang bayaran o hindi na? Kasi nga nakakontrata ka. Pag nakakontrata kasi, usually kasi, partner, yung sa rent, meron naman yung bago ka mag-rent, 'di ba, meron yung advance. Tsaka may security deposit, may advance and tsaka security deposit para in case of kung ano man, tapos may nasira, ibabawas doon yung mga ganun ba. Kaya lang, magte-take effect lang yun kung ma-finish yung contract. So, kung halimbawa, ang kontrata mo ay 2 years. So, dapat maka 2 years ka para ma-avail mo yung yung parang oo, basta parang tapusin mo dapat yung contract. Pero ngayong pandemic, hindi ko lang sure, partner, kung yung mga nagpaparenta nagbigay, kung lahat sana all, 'di ba? Nagbigay ng consideration kasi syempre, in a way maiintindihan mo din naman yung mga nagpaparenta, lalong-lalo na kung yun lang din naman yung source of income nila, 'di ba? Kung yun lang din yung source of income nila, tapos pagbibigyan niya lahat ng nagrerenta, sila din naman yung ang hirap talaga, partner, sa totoo lang. Gravacious, pati pahirap, no? Oo, partner, pati yung stories of lockdown. Alam mo, sabi ko nga, nag-uusap kami ng mami ko kasi si mama, siya, 'di ba, meron siyang water station. Tapos sinasabi niya na kahit na essential ang water, naramdaman niya pa rin yung pag-pull out ng maraming mga opisina eh. Syempre, una na diyan, partner, schools. Ang dami niyang kliyente na schools. So kung ilan yung mga schools na yun na lahat naka-close, syempre alangan naman ipagpatuloy nila sino iinom ng tubig. Di lumobo lahat ng mga natira doon, kakainom ng tubig, 'di ba? So wala naman silang ibang choice kundi mag-pull out, 'di ba? So yun na nga lang, schools. Tapos meron siyang mga kwento ng ng pagka-lockdown ng maraming mga construction. Kasi 'di ba, partner, lalo na nung nag-ECQ before, talagang very strict in terms of travel pass, quarantine pass. Hindi ka pwedeng pagala-gala na wala kang ganon, na wala kang quarantine pass. 'Di ba ngayon kasi hindi na siya kailangan pero dati talaga kailangan 'yon. So
hindi sila, madaming kwento ng gano'n ng mga na-lockdown ng mga construction. Kunikwento sa kanya na, yun nga, talagang ilang buwan na hindi nakalabas, partner. Tapos umaasa lang dun sa pakain ng contractor, dun sa ibibigay sa kanila. Madaming gano'n eh. Mga na-lockdown ng mga masseurs, yung mga masahista, yung mga therapist, ang daming gano'n. Tapos hindi makalabas, hindi makakuha ng travel pass kasi nga bawal. So alam mo yung gano'n, partner, napakahirap talaga. Sabi ko nga tama okay yung... lang sana kung ma-lockdown ka pero tuloy-tuloy yung income, no? Kaya lang mahirap yan na lockdown ka na, tigil pa wala yung ka pang income mo. So paano At saka, yan? paano pa, partner, kung hindi mo pa kasama yung pamilya mo. Actually, Correct. Ang hirap 'di ba? Kasi at least kung kasama mo yung pamilya mo, sama-sama kayong gutom, 'di ba? Pero kapag hindi mo rin naman kasama yung pamilya mo, nag-worry ka kasi paano sila, 'di ba? Kung nagugutom o paano, 'di ba? Tapos sa ilang umaasa na ikaw nagpo-provide para sa family. Tapos Correct. nalaman nila na wala kang trabaho, malayo ka pa sa kanila, tapos na-lockdown ka pa. Tama. Diba? So, nakakadagdag talaga ng anxiety Sobra. level. Talaga nakaka-anxious. Kaya nga sabi ko nga totoo yung commercial na pinalabas o yung paulit-ulit na pinapalabas sa TV noon na umiiyak na UV Express driver at sinabi niya, ang hirap maging mahirap sa panahon ngayon. Kasi totoo Aminin nyo na yung mga nakikinig sa atin na nakasasakyan na personal, naka-private car. Sa ngayon na GCQ tayo, hindi nyo na masyadong ramdam yung stress. Alam mo yung parang para sa inyo kahit papaano, para sa atin na may private vehicles, kahit papaano naramdaman din natin yung luwag Kasi hindi na ganun yung checkpoint, hindi na kailangan ng travel pass kung within the area lang naman. Pero for some people, wala pang regular na sakayan. Wala pa yung mga pampublikong sasakyan. Kung meron man, ang dami taxi. O syempre, mahal din. Kung wala kang pera, paano ka magta-taxi? Paano ka mag-grab? Diba? Actually, kahit yung mga Grab drivers, hindi pa naman lahat sila inallow na lumabas lahat Pili pa lang. So, limited talaga yung natin, transport services. So, wala din silang income. Isipin mo na lang din, partner, yung mga galing abroad, halimbawa nagtatrabaho ko sa cruise ship, yung mga seaman natin, yan din. sipin mo, yung kakasakay pa lang, ang laki na nagastos nila, nag-invest sila, yung mga fees na ganyan, yung mga placement fee, mga kung ano-ano, tapos parang 1 buwan, 2 buwan pa lang silang nandun, hindi pa naman, syempre nagbabayad pa ng utang yun, tapos pababalikin ka na ulit ng ng bahay mo. Ang masama niya, hindi pa sila nakabalik lahat kasi nga inabot ng lockdown dito sa Metro Manila. Ang masaklap dyan, partner, yung mga LSI, yung mga na-stranded, yung mga nagsama-sama na sa isang lugar tas stranded sila kasi hindi pa sila makauwi. Alam mo yun? So wala lang, parang it's just important now na i-lessen lang din natin yung pagrereklamo kasi total naman hindi naman agree. Hindi naman yan lagi mong tatandaan, other people are experiencing worst situations and yet lumalaban sila. So kung ikaw ngayon ang parang feeling mo although syempre valid naman yan, tulad natin partner. I mean, compared sa a lot of people, maswerte pa rin naman tayo kasi kahit papano meron pang sweldo, 'di ba? Hindi nga lang katulad ng dati kasi dati may racket, dati may events, dati may extrang ganito, dati mabilis lang ang ganyan. Wala na talaga lahat yan 'di ba? Pero at least meron, 'di ba? At least may pagkukunan. May ibang mga tao, partner, na wala talaga silang pagkukunan. Kaya nga, 'di ba? Kaya nga nag-online selling. Alam mo yon, yung kung ano na lang mabenta. Tapos, suportahan po natin. Alam mo, parang katulad lang yan, partner, ng napag-usapan natin dati, bago pa mag-lockdown, bago pa tong pandemic, na kapag halimbawa, merong isang ale na nagbebenta sa palengke o kaya sa gilid ng kalsada, let's say ng kalamansi. Ang kalamansi niya ay 15 pesos, kunyari, isang tumpok, ganyan. Wag mo nang hiritan na dagdagan mo naman o kaya pwede naman bawasan mo. Wag na kasi ano ba naman yung 15 pesos tas nakita mo yung itsura niya, yung kalagayan niya sa initan ng araw. Buti nga ikaw yung tagabili. So ibig sabihin ikaw yung nasa mas maswerteng side kasi ikaw yung tagabili, ikaw yung may perang pambili. Tapos hihiritan mo pa ng dagdagan mo naman yan bawasan mo yung 15, di ba? Parang nakakaloka. So parang ina-associate ko siya sa ngayon na pagka halimbawa meron mga online seller na kaibigan ikaw na alam mong parang syempre extra source of income nila ito.
huwag ka nang humirit ng libre. 'Di ba? Kasi alam mo, kung trip ka niyang ilibre, siya na yung nagkusa eh. Hindi business niya 'yan. kailangan niyang panindigan niya kasi kailangan niya ang bawat ekstrang salapi. Sa panahon Diba? ngayon, malalaman mo talaga ang tunay na kaibigan kapag, syempre, alam natin yung mapagkakatiwalaan, kasama mo sa saya at ligaya, at higit sa lahat, kayang bumili ng iyong paninda. Tama. Yung kahit hindi mo kailangan, Correct. yung paninda nila, bibili mo, Tama. susuportahan mo yung paninda niya kasi True. magkaibigan kayo. Correct. Ang tunay na kaibigan, bibili ng sunglasses kahit hindi mo kailangan magkaalalabas. At tunay na Diba? kaibigan, bibili sa Correct. damakmak na lotion kahit Tama. oily naman talaga siya. Kahit sobrang moisturized kasi sobrang oily, bibili ka pa rin ng lotion niya kasi syempre, kaibigan mo siya eh. Nangangailangan siya, 'di ba? Kaya yung Agree ako sinasabi dyan. ko sa iyo, partner, na kinukulit ako, hindi ko makuha kasi kailangan bumili ka din, partner. Umuo ka na. Bibili ako Umuo ka pag may na. income na ako. Pag may pambili na ako. Pwede bang utang muna? Nakakahiya naman utang pa, 'di ba? Pero yung bang ganun, people are Totoo. doing their best to make ends meet. So, Kaya agree kung ako sa sinabi mo, partner, na talagang iwasan na natin na magreklamo kasi again, wala naman pong exempted dito eh. Wala. Sa halip na sa ubusin Lahat. natin, sayangin natin yung bawat minuto na magreklamo tayo ng magreklamo. Igawa na lang natin, di ba? Gumawa na lang tayo ng diskarte, umaksyon na lang tayo kasi 'di ba, yung may mga tao talaga na sobrang affected pero mas pinili nila ang kumayod ulit. Mas pinili nila ang humanap ng paraan para mabuhay kaysa magreklamo ng magreklamo, mag-rant Truth. ng mag-rant Correct. sa Facebook o kung kani-kanino man, 'di ba? So, yun na lang yung gayahin natin. Totoo, ang dami pong nawalan talaga ng trabaho. Ang dami Yes. ng 'di ba, nag-close na kumpanya. correct, Diba? ang Pero dami. oo, marami mga yes. establishments, mga restaurants. Doon ako affected much partner, yung mga restaurants that have served for so many years. Alam mo yun, yung mga restaurants na naging saksi ng iyong mga pag-iyak. Alam mo yun, naging saksi ng iyong victories, naging saksi ng iyong heartaches. Kasi ito yung mga restaurants na tinambayan mo. Ito yung restaurants na pinuntahan mo no nag-graduation ka. Yung mga ganun, batas magko-close. Alam mo yun, ang sakit at ang saklap eh. Tama. Grabe. Pero itong mga taong to na nawalan, marami din sa kanila talaga yung humahanap ng diskarte para mabuhay ulit. Tama. Yun na lang po yung gawin natin sa panahon ngayon, sa pagkakataong ito. Kaya yan, malalagpasan natin ang krisis na ito, malalagpasan natin ang problemang ito. Basta iwasan na lang po natin yung magreklamo. Itrabaho na lang natin, di ba? Idiskarte Correct. na lang natin. Tama. Kasi mahirap yung babalutin mo pa yung sarili mo ng negativity. Although, syempre, naiintindihan naman natin na anxiety is real. Alam mo, partner, marami akong, hindi naman marami, pero may mga nakakausap ako na simula na nag-umpisa yung lockdown hanggang ngayon, na GCQ tayo, partner, yung naka-experience talaga na anxiety, yung iyak ng iyak, alam mo yung laging takot. Meron nga akong kamag-anak, partner, natatakot siya sa mga maliliit na bahay. Sabi namin, ano yung maliliit na bahay? Yung pala mga tent. Taga-probinsya kasi to eh. So, pag nakakakita kasi siya ng tent, parang na-associate niya with, alam mo yon, with sickness, na-associate niya with possible na dying, 'di ba? Yung mga gano'n, nakakapraning talaga eh. Gets ko naman eh, parang ang dali lang sabihin na tanggalin natin yung negativity, iwasan natin. Kaya lang may mga days talaga, partner eh. There are days that it gets to you. Makakaramdam ka. Totoo. Ikaw ba Makakaramdam nakakaramdam ka ba ng gano'n, partner? Kagaya ko nung kaibigan ko, isa lang din ang isasagot ko dyan. Sabi ko, hindi ka ba nakakaramdam ng anxiety? Sabi ko, hindi naman ako affected kasi unang-una, hindi ko alam ibig sabihin ng anxiety. Ang hirap naman yung spell eh. Sabi ko, mabuti pala talaga mangmang minsan sa mundo. Oo, Diba? correct. Hindi ka affected ng nangyayari Tingnan mo, minsan. partner, Kasi yung mga pag alam taong mo, grasa, Oo, di ba? diba? Parang wala lang, di ba? Kasi, hindi Oo. nila alam kung ano nangyayari. Inosente sila sa mga ganap, di ba? Nakakalurky. Sabi ko, baliw tong kaibigan to, hindi daw niya alam kasi ibig sabihin ng anxiety, kaya hindi siya affected. Kaya hindi niya nararamdaman kasi hindi niya nga alam ibig sabihin, di ba? Sa bagay, sabi ko, may point ka. May point, di ba? Hindi, pero totoo kasi sinabi mo minsan ang sarap lang na maging mangmang. Kasi pag Oo. mangmang ka, pag wala ka masyadong alam partner, wala masyadong iniisip eh. Hindi Totoo mo kaya. masyadong ina-analyze yung mga bagay-bagay, di ba? Tama. Pero kapag ka, Hindi mo kinocomplicate yung mga bagay-bagay. hindi. Gusto mo Oo. simple lang. Simple Ganon. lang, di ba? It's either black or white. Walang gray Tama. area, di ba? Correct.
Hindi nga, Tama. partner, do you experience that? Kasi ako honestly, I do eh. Oo Merong naman. may Oo. mga, how does it manifest? Paano siya lumalabas? Sa pimples ba? Ano ba yan, partner? Outbreak nga eh. Dami ko nga sa Ano ba tigyaw. naman? Sabi ko, kada Ano isip ba ko, naman yung bawat yan? minuto na iniisip ko yung anxiety o nagkakaroon ako ng moment na namumblema, isang malaking tigyawat yung tumutubo sa likod ko. Naku. Pag sobrang matagal yung pag-iisip ko, parang nagiging mistulang pigsa siya. So, Papunta sabi na sa ko, pigsa. teka. Oo. Hindi, Sabi ko, iwasan ko na lang mag-isip kasi ayaw na ng pimple outbreak. Wala nang paglagyan sa likod ko eh. Pero sabi ko, okay na lang din naman at least sa likod tumutubo, hindi naman masyadong kita kaysa sa mukha. Ay, hindi, partner. Alam mo kung ba't hindi tumutubo sa mukha yung pimple mo, yung outbreak? Bakit? Eh, sabi ng people, kawawa naman. Wala na tayong paglalagyan dyan. Hindi, sabi ng mga tagyawat, wag na tayo dyan, galing na tayo dyan dati. Oo. Lumevel up na tayo, doon na tayo sa mas malawak at malapad sa likod tayo. Hindi, paano, how does it affect you? Paano kapag nagkakaroon ka ng anxiety? Or kailan siya umaatake? Ayun. Siyempre, alam ko na, partner, may sagot ako dyan. Kapag halimbawa dadating yung sweldo. Ay, di, dadating na ang Judith, si Bill, tsaka si Jonah. Yan, yung tatlong yan. Judith, Bill, at Jonah. Yan. Yun talaga yung yun yung isa, yung trigger. main source. I mean, main cause kung ng anxiety is yung income. Halimbawa, pag-iisipin mo talaga yung bayarin mo versus your income. So, ang dami mong babayaran, ang dami mo nakalatag ng mga bills, ng mga babayaran, mga kung ano-ano pa. Yung sweldo mo ngayon, kakarampot lang. So, ang iniisip ko, saan ko kukunin lahat ng mga ipambabayad ko dito? Oo. Diba? So, yun pala pag iniisip ko, sumasakit ang ulo ko. Nagmamigraine ako, partner, na parang... talaga ba? Oo, inom ako ng gamot lang, hindi naman madalas, pero dinadaan ko na lang sa tubig at saka sa tulog. Pero doon nagmamanifest na parang, Okay. hala, hindi Sumasakit naman ulo dati, mo. dati hindi naman sumasakit madalas yung ulo ko, pero ngayon madalas Parang na. di ko nga siya naririnig sa'yo na meron kang ganun. I mean, migraine is not part of your vocabulary. Oo. Hindi, Parang- hindi, sakit ng ulo. Ganon. Tapos iba yung sakit ng ulo. Oo. Iba Hindi yung mo sakit rin- ng ulo. Parang binabarena na hindi mo maintindihan. Parang ganun. Hindi pa naman, parang tutubo pa ng isang ulo. Ganon. Ay. Para mas malala yung partner. Feeling ko parang may Diba? isa pang tutubo. Oo, hindi. Alam ko yung feeling na ganyan. Yung parang feeling mo may isa pang ulo na tutubo kasi parang feeling mo lahat ng ugat mo nakabukas. Oo, mga ganon. Oo, Tapos parang ganon. pumipitik-pitik. Oo, yes, Ganon. I get it. Tapos Correct. pag pumipintig-pintig siya, parang kumikislot-kislot siya, ganon. Oo. Ano ba pinag-uusapan natin? Ulo. Ulo ba to? Pumipintig-pintig at kumikislot-kislot. At ugat-ugat, di ba? Ang daming Ay, ganung nako. moment, ang daming ganung Oo, moment. Tapos totoo. kinakausap ko na lang siya. Sabi ko, shh, huwag ka maingay. Oo, shh, kalma lang. Baka makita nila. Oo, kalma lang. Baka kalma mapansin lang. ng mga tao sa sala. Nakakahiya. Oo. Buhay ka na naman. Hindi, pero totoo yan. Sakit ng ulo, yun yung effect sa akin. Oo, one of the triggers would actually be yung bills that you have to pay. Tapos hindi Yes, mo malaman kung paano mo sila babayaran. Oo. Kasi alam mong walang extra, kumbaga sakto lang. Tapos, nasanay tayo na parang, oo. di ba, kaya nga tayo nag-loan halimbawa ng kotse kasi alam mong mababayaran mo siya kasi alam mo yung income mo kahit papaano may pambayad. May computation ka na o may Correct. rough estimation ka ng income mo nung normal pa. Ngayon syempre nawala lahat. Basic Tama. pay na lang yung natira sa iyo. So papaano na, di ba? Paano True, I makakabayad get it. sa mga loan mo? Mga ganun. Correct, totoo. Kaya nga talagang patuloy ang pagdarasal natin na sana tuluyan na talagang makahanap ng vaccine. O totoo ba? Hindi ko masyado kasi naintindihan eh. Oo, tsaka ang dami Meron na na kasing bang fake news, so vaccine? hindi mo alam kung ano na yung Oo. totoong nababasa mo minsan. Eh, di ko na nga mag-gets talaga minsan eh. Anyway, so sana talaga nandiyan na yung vaccine, 'di ba? Tapos yung mga news about babalik sa ECQ, totoo ba yun? Makakatulong ba yun? Yung mga ganyan, mga nakakadagdag Nalilito na din nga yung ako anxiety. kung nasa ECQ na, GCQ o MECQ Oo. or kung Pero ano basta by again, virus. Correct. Tama ka dyan, partner. One thing's for sure, it's ECQ, MECQ, MGCQ, GCQ, CQ. Alam mo yun, one thing's for sure, the virus is still around. Nandyan pa rin Tama. siya. So, So, maging maingat pa rin po tayo. Ang importante, again, ang goal natin ngayong 2020 is to survive. Ang goal natin Yes. is to stay healthy and to stay away from hospitals. Yan. Tama. Kapit lang, malalagpasan po Correct. natin ito mga kabisyo. True. Kaya yan. Ano lang tayo, patuloy lang po
tayo sa pagdarasal. Maraming salamat, Kabisyo, sa pagtutok. Mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan, kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go, mga Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one. SM Radio Station.